For dinner, I'm going to make the sinigang shrimp. So that's a sour-based shrimp, sinigang hipon. And I'm gonna show you how to make it. Magandang hapon po. So ngayong araw na to, ipapakita ko po sa inyo kung paano magluto ng sinigang na hipon. Ang sinigang na hipon po, kung ano man po ang paborito nyong gulay, pwede nyo pong ilagay. Meron pong sinigang na hipon, sinigang na isda, at sinigang na baboy. Pero ngayong araw po na ito, ipapakita ko po sa inyo kung paano tayo gagawa ng sinigang na hipon. So bago tayo mag-umpisa, ito po ang mga ingredients. Sili, okra, gabi, sibuyas, garlic, tomato, eggplant, sitaw, kangkong, kamote at kangkong. Pati na rin po ang hindi ako masyadong mahilig sa okra at gabi. So minsan po talaga hindi ko po talaga nilalagay ang okra at gabi sa sinigang ko. Pero po dahil sa demonstrasyon, ipapakita ko po sa inyo kung paano gawin ito ng favorite ng mga gulay na nandito ngayon. Kahit na ano pong mga gulay-gulay na gusto nyong ilagay sa sinigang, pwede nyo pong ihalo. At ang mas maganda po gumawa ay ang sampalok. Kung gusto nyo po talaga na maasim, dagdagan nyo po yung flavor ng pangsampalok nyo mix para po talagang maasim na maasim. Ang paborito ko po ay maasim na maasim. So gagawaan ko 2 pakate. Bago po magsimula, kailangan po ay hugasan muna ang mga gulay. Tapos po hiwa-hiwain at hugasan uli bago po tayo mag-umpisa magluto. So, I'm rinsing this off. And to actually use this, you have to skin it like you skin the carrots. Pagkatapos po natin alisin ang kutis at hiwa-hiwain, kailangan po hugasan ulit. Pagkatapos nyo pong hugasan, ilagay nyo po doon sa paligid para po lahat ng mga vegetable magkakasama bago po kayo mag-umpisa magluto. Sunod ang eggplant. Hugasan ulit bago hiwa-hiwain. Pagkatapos hiwain, hugasan nyo po ulit. Ngayon po ang susunod ay gabi. Hugasan nyo ang gabi, tanggalin nyo ang kutis at hiwa-hiwain. Hiwain nyo ng maliliit para hindi mahirap malambot. Para po pwede nyo pong lutuin ang mga gulay na sabay-sabay na. Pagkatapos nyo pong hiwa-hiwain ang gabi, hugasan nyo po uli. Tapos, ilagay nyo rito sa mga ibang kasama na nahugasan na. Kagaya po ng eggplant at Labanos. Ang sunod po nating ihiwain ay ang okra. Hugasan po muna natin, tapos hiwain, hugasan ulit. Gagawin po natin to sa lahat ng mga vegetable na lulutuin natin. Ito po ang tinatawag nating sitaw sa Pilipinas. So, hiwa-hiwain nyo po ito ng maliliit at isasalo po sa sinigang na hipon. Pero bago nyo po gawin yan, kailangan po talaga hugasan nyo kasi po minsan mabuhangin to. So, hugasan nyo po talaga ng mabuti. Tapos hiwa-hiwain, tapos hugasan nyo po uli. Pwede nyo rin po ilagay ang talbos na kamote. Paborito ko to, kaya po ilalagay ko po to sa sinigang ko. Depende po kung gaano gusto nyo kaanghang, kaasim, ang karami na ilalagay nyo ng sili. Saka po yung pampaasim. Gusto ko po medyo maanghang at maasim talaga. Kaya extra sili at extra pampaasim. Ang paborito pong ingredients sa Pilipinas, garlic, onions, at tomato. Ito na, ready na tayo sa sibuyas. Sana wag akong paiyakin. Ang isang bagay na napaka-importante pag nagluluto po, pagkatapos nyo hugasan ng lahat at naitabi nyo na po, kailangan po linisin nyo po ang kusina. Kasi hindi po para maganda na nagluluto na marumi po ang kusina nyo. So yung mga gulay-gulay po, itapon nyo po at ilagay nyo po sa basura para po malinis din po ang kusina nyo. Katapos po nyan, hugasan nyo po mabuti ang mga kamay nyo bago po kayo mag-umpisa magluto. So ngayon, nahugasan na natin at nalinis na ang kusina, lahat ng ingredients ay nakatabi, ready na tayong magluto.
Okay, we're back. So now it's time to cook. So it's time to put the gloves on. And we will get started. Gloves on check. Time to cook. So I'm back and I'm getting ready to cook the sour base shrimp. The first thing we do is to put a cooking oil on the pot. And once the cooking oil is warm, then we're gonna put the garlic, the onions, and the shrimps. So then it will be orange, and then the gabi. Gabi is the taro roots. Why? The reason why we put the gabi first, so then it gets softer because it's a little bit thicker and it's harder to make the gabi soft. And the rest is like just leaf. So it's easy to make them softer once we put the juice in the sinigang. So we started, we're gonna see how long it takes to cook it. So it's now 40 seconds, so we're about 1 minute. So let's put the garlic in. The garlic and onions. As you all know, garlic and onions always smells good when you start cooking. Oh, by the way, when you cook, it's very important to put a cover in your hair, this little net, so then your hair stays there. And then, you know, this little cup that I have and gloves. Especially if you're serving for other people. But at the house, it's okay. But today, this sinigang is for dinner for my house. But it's a habit because sometimes I cook lumpia, pancit, and all that for other people. So this become a habit of the way how I cook. Now we have the shrimp. As you see, we have the shrimp. It's still on the head is still there. But it's because the taste is really in the head. And being a Filipina, I love shrimp with the head. It's just, you know, I suck on the head. I just love sucking those taste out of that head. It's just that it is. I don't know. I'm not sure if it's just me, but I think a lot of Filipinos love to eat shrimps with heads. And while we're cooking the shrimp, we're gonna go ahead and put the gabi. The gabi and the Labanos, because Labanos is also like a thick kind of vegetable, so it's also hard to make it softer. So we put them both together, so then it'll get softer. And then after that, we're gonna put the beans, the string beans, which is called sitaw. So it also gets softer. Ang dami nakatago sa ilalim. So ngayon na nasa pot na, kailangan konti i-mix natin. Tapos maya-maya ilalagay na natin ang sabaw. So ngayon lalagyan na natin ang sabaw. Itong sabaw na to, meron na siyang tamarind na pampaasim. Right now, the soup is boiling, so it's time to put the rest of the vegetable. Smells so sour. So, let's put the string beans, the sitaw, okra, and the eggplant, talong.
So now, it's time to put the last batch of the vegetable. Well, our sinigang is almost ready. Are you ready to eat? Yummy sinigang. Please subscribe if you haven't, because I will be posting more how to cook meal and the things that I do in a daily basis. Tune in to A Day with Blaze and Jay. Thank you so much and have a blessed day. Naku, gutom na ako. So, salamat at natapos ko na to. So, halika na, kain na tayo. Kamayan na. Ang sarap, ang asim. Maanghang at maasim. Tapos itong sili, itong isda, may sawsawan, tuyo at sili pa. Pilipinong Pilipino talaga.